Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dascabe of Camaong Asero. Balik po tayo sa pandaigdigang broadcast ng Camaong Asero sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Ako pa rin po ito mga suki, si Errol Dascabe. Ulitin natin ang ating telepono sa studio, 0927-4942-175 at 0949-736-5000. Please participate sa ating discussion. Tama ba o mali ang desisyon or utos po ng Pangulo na ipasara o pagpapatigil po sa operasyon ng Kapa? What do you think mga ginigilo nating mga tagapanood? Ano? By the way, salamat po kay sinitong nag-message sa atin. Sabi niya, Xavier Tanala, basta illegal po yan. Huwag na kayong pumilit, doon kayo sa Kongreso magreklamo dahil sila ang gumawa ng batas, hindi ang presidente. Siya lang ang nagpatupad. Thank you, Xavier Tanala. Xavier, taga saan ka nga? Chat mo nga sa atin. Siena Yi, sakto ang Pangulong Duterte habang maaga itinigil ang Kapa dahil labag ito sa batas. Sheena Yi. Thank you, Sheena. Taga saan ba ito si Sheena? Taga Quezon City ba ito? Si Rolly Jola ulit. According doon sa mayor ng Bislig City, that time na ma-interview si Mayor Librado Navarro, iba ang permit na idiniklara ng Kapa, convenience store. Kumuha ng permit sa Bislig, convenience store. So not even the ministry. No, hindi kumuha sila ng... Kasi yung mga church, kinukuhanan pa rin po yan ng barangay permit at mayor's permit, yung for you to be legally allowed to operate. Kahit mga church, kumukuha yan ng mga permit. So, sabi ni Rolly, nung ma-interview daw si Librado Navarro, ang mayor po ng Bislig City, ang kinuha daw na permit sa Bislig City ay convenience store. Baka naman may negosyong convenience store. Ano ba convenience store? Yung parang yung 24/7 na convenience store. Sorry may shopping ako rito. The weather, yan. Kumakati ang aking lalamunan na tilong. So tuloy tayo sa ating palatuntunan. Isa pang report ang ihatid sa atin. Ito, tulad ng dati mga kaibigan, ang hinahabol talaga ni Mike Francisco. Hindi ito pumapatol sa mga pangit si Mike. Talaga hindi ito pumapatol. Lahat ng magaganda ang pinapatulan ito ni Mike Francisco. Akalain nyo, ang binantayan ni Mike ngayon ay ang 24 na mga kandidata daw ng Miss Makati ihinilera sa araw po ng Makati. Narito ang kanyang live report. Panoorin natin. Magandang hapon po sa lahat ng nanonood ng Leader News Philippines, Camaong Asero, Pinoy Extreme Channel. Narito po tayo ngayon sa Manila Peninsula Hotel para saksihan ang press presentation ng Miss Makati 2019. Panoorin natin ito. Iniharap kahapon sa media ang 24 candidate ng Miss Makati 2019 sa Manila Peninsula Hotel, Makati. Hi, I am Dennis Carla Benamela, 21, President of Guadalupe. Sa ika-349 kaarawan ng Makati, layunin nito na i-promote ang bayan ng Makati bilang kauna-unahang smart city sa Pilipinas. Tinanong din namin ng ilang kandidata ukol sa ilang isyu sa Makati at kaganapan sa ating bansa upang mabigay ng kanilang reaksyon ukol dito. Ask ko lang, if you were being chosen, being as Miss Makati, ano yung gagawin mo na hindi pa nagawa ng previous Miss Makati before? If I were to be so lucky as to win Miss Makati, I would really want to give back to the community. With or without press, I would really want to visit all the foundations that are set up in Makati, in this great city,
there's so much that we can do, and for so many people. I really want to make an impact on not just the whole population, but those that are just beside us. Recently, as you know, in the previous election, nagkaroon po ng medyo hindi magandang parang pagtatalo between the family of Binay, no? Bilang Makati netizen, gaano ka kaapektado or apektado ka ba during that time? Yeah, I want to be honest because I'm not updated sa ganun yung nangyari sa family ni Binay. So, wala kung ano mag-feel ka about that. But it's very sad kasi there are families and they should support each other, right? So, yeah. This is regarding the national issue. Ask ko lang, as a Filipino citizen, not only Makati citizen, tawag dito, recently yung nabangga na fisherman natin sa Recto Bank. Ano po ba yung reaction nyo dito and saan po ba kayong side tawag dito, nag-i-stand tawag dito sa mga fisherman ba natin o dun sa nakabangga na Chinese vessel? Completely agree. I think it's very, very unfair to the fishermen because that's their entire life, and I agree. I think that it is Philippine territory and they should treat us much more fairly because we have dealt with the situation so respectfully. I think it should be reciprocated by the other side. Thank you. Oh, I'm Janelle Balaton, 22 years old from Barangay Valenzuela, candidate number 15. I'm inviting everyone to watch our Miss Makati pageant that will be held on Friday, June 21, 2019. So, that will start on 6 p.m. Yun, very. So again, I'd like to take Kawayan! Yan, very good. Mula po dito sa Makati City, ako si Mike Francisco, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Hi, we're Ang Kamaong Asero. Thank you, Mike. Matatalino yung mga kandidatang taga Makati Lalo yung mukhang Bombay. Talino. No, napakatalino. She's a very informed young lady. Maray na banggi po sa mga taga Tabaco City, especially sa gwapong mahigos at number 1 sa puso ka mga taga Tabaco City, Kagawad Manoy Raul Borihon. Ayan. The undefeated public servant in Tabaco City na kairiban niya to sa hanap buhay, broadcaster, anchor, at ngayon po ay naglilingkod sa City Hall ng Tabaco. Maraming banggi ulit sa mga taga-syudad kang Tabaco, ang syudad na namimiss ko na. Kumusta ang mga dabarkads na dyan sa Tabaco? Nakulan akong barkada dyan sa Tabaco City. Naday ko napapasyaran pagka nag-uuli ako. Manoy Raul Borihon, Kagawad, sir. Hi, sabi niya, hi po. Thank you for... Galing na tao to. Napakagaling. Action man sa mga problema. At naman mahal na mahal siya ng mga taga-Tabaco City. Sana magkapanagpo kami ni Kagawad Raul pagka nag-uli ako. Kapagkapiman lamang dyan sa gilid-gilid. Sa gilid-gilid lang, okay na ako. Sabi ni Sir Jess Malvar ng Tarlac City. Si kapatid na Jess ay kapatid din ito sa pamamahayag. Tama, labag sa SEC. Ang registration nila ay religious group, non-stock, non-profit. May naimbestigahan na noon yan sa Senado, mga 90s. Biyaya Foundation sa Palawan, may ganyang operasyon. Ang Panata Foundation, nakulong lahat ang nagdemanda ang mga tao na di naibalik ang pera po nila. Ayan. Announcer ako sa Palawan noon. Binira ko ang Panata Foundation at hinikayat ang mga tao na magsampa ng kaso, sabi ni kapatid na Jess Balmar, dahil pyramiding ang operation, double your money scheme. Mas matindi pala itong Panata. Double your money, no? Invest ka ng 100,000, balik sa'yo 200,000.
Ang gaganda naman, idol. Siguro ang tinutukoy dito ni Rollins yan, no? Yung mga taga-Makating magaganda na binantay ni Mike Francisco. Vic Vista Barameda is also with us dyan sa Pasig City. Vic, salamat sa panonood sa ating program. Medyo na-late kami sapagkat ang dami kong nilakad, no? Dami-dami kong nilakad. Dinala ko pa ang mami sa ospital. At nagdalawang balik pa kami. Oh, yan. At pati daming concern. Ganyan talagang nabubuhay na tao. Mike Francisco, laking Amerika, yun, sir. Kaya pala ang galing mag-English. But you know, hindi lang naman yung pagiging magaling mag-English, but the meat of what she said, yun ang pinaka-importante. Yung kanyang opinion ay opinion ng isang well-informed na tao. Wow, very nice, sir. Ang gaganda nila. Talaga naman. Ang gaganda daw, sabi ni ano. Ate Gina, Ka-Erol, mali ang iutos. Sabi niya rito, mali ang iutos ni PRRD na itigil ang Kapa operation. If ever po na matatapos na ang gulo nila, I am thinking of investing sa Kapa for so many valid and legal basis. Wait po, I will share to you a sound analysis ng isang kaibigan about Kapa. Ayan. So analysis daw ito. May sinensya na isang video. Panoorin natin yan. But you know, when you start something good with good intention is different from action, no? Halimbawa, intention mong makatulong, pero iba yung pamamaraan mo. May nalabag kang batas. May problema. Para bagang halimbawa, ang gobyerno, ang totoo niya ng gobyerno, hindi pwedeng mag-donate ng pera sa simbahan. Halimbawa, mga taga-simbahan nag-solicit, nag-request ng funding for a construction of a church. Hindi pwede yun. Hindi pwede yun dahil labag sa batas, there is a separation of church from state. Kapag ginalaw mo ang pera, or ginamit mo ang pera sa isang religious activity, labag yun. So, meaning may batas na. Dito, ang sinasabi ng gobyerno, nagrehistro ang Kapa na isang religious ministry, non-stock, non-profit. Ayan. So, but in reality, ay sila po ay investment company na tinawag na ngayon na investment scam ng gobyerno. At ito na nga po ang mga nangyari na, no? Nagkakahabulan na, nagkakataguan na, and nagpapatuloy pong isang kontrobersyal na istorya po ito, no? At istorya na marami pong apektado. Just like what I said kanina, may malakihang prayer rally sa General Santos ba yun? General Santos City. Nag-ipon-ipon po ang mga kapanalig ng Kapa. Ayan, may mga nag-iiyakan pa. At naroon sila kanina. Sige, good evening kay partner Camilo Villasa Meliendez. Amigong Camilo, kumusta ka na? Kumusta na si Bishop Nilo Tayag? Tuloy tayo. Isa pang balita ang ibibigay natin sa ating mga manonood, mga kaibigan. Ito, yung mga hindi pa ho chumichibog. Ito, panoorin po ninyo ang special report patungkol sa kakaibang chibugan ni kaibigang Ron Soriano na umikot para makahanap ng kakaiba. Panoorin po natin ang kanyang report na isang kakaibang restaurant daw sa Antipolo dinadagsa daw ng mga customer ngayon. Yes, Ron! Magandang gabi na sa iyo. Mistula kang nakapag around the world pag napuntahan mo ang isang restaurant dito sa Antipolo City. Ang dinarayo ngayon ng mga food lovers ay ang Wing Commander na may kakaibang peg sa kanilang chicken flavors na ipinangalan pa sa iba't ibang bansa. Ayon kay JB Besas, miyembro ng SAP ng PNP Air Unit at may-ari, bino niya ang brand name ng kanyang negosyo na may kaugnayan sa kanyang propesyon. Sa menu namin,
meron po kaming 8 flavors for our unlimited chicken. Actually, we're offering unlimited wings, rice, and fries for only 198 pesos. Yes. And we have 8 flavors starting from Filipino, German, American, Japanese, Korean, Chinese, Russian, and Indian. And of course, ang pilikin natin ang sariling atin. Bagamat bago, dinadagsa na ito ng ating mga kababayan dahil sa kakaibang dating ng kanilang mga chicken na may unique flavors. Sa katunayan, pinasiklaban ang Leader News ng hainan tayo na naglalagablab na chicken para ibida ang lasa nito. Ibang klase talaga. At dahil sa magandang konsepto at napakagandang tanawin, patok na patok ang Wing Commander sa ating men in uniform. Ano yata to? Filipino flavor. Filipino. Japanese po. Japanese. Ito naman po, Chinese. Chinese. Ano wasabi? Ay, ito, kay Sir, Japanese. Ayun. Pero iba pa rin pag Pinoy. Filipino sauce. Ayun yan, Sir, kay Sir JD, yung may-ari is bestseller nilang Filipino. Champion Filipino. So, enjoy nyo naman, Sir. Sarap sir. Thank you, Wing Commander. Yung mga kasama namin sa'yo, yung service, the best dito. Kasi kompleto na, maganda yung service nila, tapos maganda yung ambiance, quality, masarap yung produkto, saka the best kasi naka-promo para sa bayan. Sir, magpakilala ko po. Ako nga pala si J.O.1, Emmanuel Atin. Hiya, Sir. Magandang gabi mga kaibigan, mga tropa ko sa serbisyo, PNP, BJMP, kahit sa AFP ka pa, punta ka lang dito. Hindi ka lang mabubusog sa tiyan, mabubusog ka pa sa bill. Kaya tara na! Anong pangalan niyo, Sir? Ako pala si J.O. Luares. Ano pang hinihintay nyo? Tara nang mag-ikot sa buong mundo sa pamamagitan ng kakaibang chicken's flavor ng Wing Commander na bukas araw-araw. Mula sa Antipolo City, Ron Soriano, Leader News Philippines. Si Errol Dacames, ang Kamaong Asero. Thank you, Ron. Nabuo din yung report, ano? At kumusta kay Sir JB Besas ba yun? Besas? Sir JB Besas. Besas, may-ari ng Wing Commander. Galing, ano? Galing ng kanyang pagkakawin ng pangalan ng kanyang restaurant. Talagang ang anumang negosyo ay maaaring mag-click. Depende sa uniqueness. Yan. Uniqueness ng konsepto, ng theme ng restaurant. Ako gusto kong magkaroon ng kakaibang restaurant. Mag-isip ko nga, Klo, ng kakaiba. Yung talagang kakaiba. Tingnan mo si Sap JB. Kakaiba, di ba? Ako gusto kong paglaruan yung Lieutenant Takay. Gusto kong paglaruan yun eh. Hindi paglaruan, but I wanted to coin a name. No? Pwede bang headquarters? Yan. Parang meron na, no? Meron na, no? Barracks. Kasi military, di ba? Military. Ano pa? Battalion. Brigade. Talaga. Good evening kay Vice Chairman Mario Batigas, ang may-ari po ng Latigo News TV at Diaryong Latigo. Nanonood po sa atin. Magaling na mama po ito at napakabait. At nangihinayang tayo at hindi po ito na nagkaroon ng diretsyong pagkakataon na makapaglingkod sa mga taga lungsod ng San Jose del Monte. Kinapos siya ng ilang boto lamang, mga 600 votes yata nung eleksyon. Pero may binabantayan kaming issue dyan sapagkat yung isang komandidato po dyan ay may perpetual disqualification. Ayan. Therefore, kung may perpetual disqualification na siya, dalawang kasalanan niya. No, nagsinungaling pa siya doon sa kanyang COC. Kasi may tanong doon sa COC na ikaw ba ay may kaso?
dapat magtatapat ka doon. Kung hindi, grounds yun for disqualification at for dishonesty. Hindi nagsabi. Diba? Dalawang kasalanan, dalawang grounds. Dati nang may perpetual disqualification to hold the public office and nagsinungaling pa siya sa COC. Oh, by the way, paalala pala sa mga kumandidato, nanalo o natalo, June 30 yata ang deadline ng pagsumitin nyo ng SOSE. Statement of campaign expenditures. Ayan. Pero yung SOSE yan, wala namang nagsasabi ng totoo dyan, nagkakalokohan lang dyan. Sino ba magsasabi dyan na siya'y gumastos ng katakot-takot? Wala. Puros ang isusumiti po dyan ay pagsisinungaling ng mga gumastos ng napakarami, lalo mga mayor, mga congressman, mga governor. I think yung isang kandidato allowed lamang na gumastos ng 3 pesos per voter. Halimbawa, kung 10,000 ang botante sa isang lugar, so times 3, magkano? 30,000? Maniniwala kayo na ang ginastos ng isang kandidato ay 30,000 lamang? 3 pesos per voter. Yung national candidate, I think they're mandated to spend only 5 pesos per voter. Yung mga senador, mga party list congressmen, yun eh. But all of them, hindi na magsasabi ng to. Maliban po yung talagang walang ginastos dahil walang panggastos, nananalo. Pero alam niyo, sa Pilipinas, wala nang ganon. Sa Pilipinas, kung wala kang pera, matulog ka na lang, huwag ka nang mangarap na tumakbo. Iisa ang pupuntahan mo, kangkungan. Dahil ang katotohanan sa Pilipinas, mga suki, parehas ang kandidato, hindi naman lahat ang politiko at ang botante ay pera-pera. Ayan. Ganyan ang katotohanan. Kaya kung nangangarap po kayong magsilbi sa bayan, napakagaling ng inyong pangalan, track record, malinis, may maganda po kayong pangarap, plano, plataforma, pero wala po kayong pera, wag na lang. Kasi sasama lang po ang loob po ninyo. Ganyan po ang aming dinanas ni Senator Gerald Arcega. Si Senador Gerald Arcega, ang natatanging kandidato sa pagkasenador, ang talagang nagnanais na ipabitay ang lahat ng mga kurakot sa gobyerno. Walang pera. Di kami naka 400,000 votes lang. Kulang-kulang 400,000 votes. Pero kung nag-party list pala kami, panalo na. Sabi ng iba, God has a better plan. Siguro nga, God has a better plan. Ulitin natin yung ating survey question, mga suki. Tama ba o mali ang utos ng Pangulong Duterte na pagpapatigil sa operasyon ng Kapa? Ayan. Sino pang nanonood po sa atin? Ayan. Si tropa ni paring Jess Malvar sa Tarlac. Magandang gabi. Mga miyembro po, kasapi opisyal ng Central Luzon Media Association. Marami din po ang kwento dyan. Marami ang istorya at mga issue na interesante. Dapat mabatid po ng publiko. Pero sa sipag po ng mga media man dyan, medyo may mga intriga din, yung mga intriga din, parang showbiz eh. Pero okay yan sapagkat because of being transparent to everyone, nagiging parang healthy competition ay nagpapagalingan tuloy sa kanilang serbisyo sa bayan. Sana ganun lang ang epekto, kapag may mga professional rivalry, sana ganun lang, walang mga personalan, kumusta sino ng presidente ngayon ng CLMA? The last year yata si Ate Mel Siriaco. I think nagkaroon na ng election. Tama ba, Manong Jess? Nagkaroon na ba ng election dyan sa CLMA at bago ng set of officers? Moises Delerio, tama po, sabi niya. Boss Moises,
Anong lugar ka nga sa Pilipinas? Mention nga para mabanggit naman natin. At pamanhin po sa aking mata at sa ilong at yung init lamig kasi talagang tinatamaan tayo. (0927-494-2175) at 0949-736-5000. But you can directly express your comment sa ating FB page kung nais pong sumagot sa ating tanong. Ano ho? Samantala mga kaibigan, di ba kahapon pinag-usapan natin yung naging yung issue po sa Rectobank, ano? At marami tayong mga naging... iba na ang nangyari. Naiba na ang tono ng mga mangingisda nung pinuntahan po sila ni Secretary Piñol ng Agriculture Department. Ako naman, I find nothing wrong. Of course, mahalagang tulungan po ng gobyerno yung mga mangingisda. Ang kakaiba lamang talaga na para bagang chorus yung gobyerno na para bagang may pinagtatakpan pa. No? Para bagang pinagtatakpan pa at yun na. So, iisa po ang tono ngayon na hindi sigurado na sila'y binangga. Pero at the very start, pinag-uusapan, binangga sila at iniwan. Buti na lang yung dalawa nakasagwan papunta sa Vietnamese vessel at pinuntahan sila ng Vietnamese vessel. Sila po ino-rescue hanggang sa dumating naman po yung Philippine Coast Guard. Philippine Navy ba yun? Philippine Coast Guard. So, iba na ngayon. Nevertheless, salamat po sa gobyerno. Tinulungan po yung mga mangingisda. Ngayon, sabi pa ng hindi daw dapat sisihin yung China. Sabi ng Coast Guard, hindi daw dapat sisihin ng China. Pagka ganun pong mga usapan na, paano na kaya ang ating mga mangingisda? Paano na kaya ang ating bansa? No? Binigyan sila ng tig-iisang bangka at I think may financial assistance pa. Maganda yun, ayos yun. Sapagkat they need it. Their family needs it. But they need more sustainable livelihood at sila po yung mga mangingisda. Therefore, they need the liberty to do their livelihood anumang oras dyan sa karagatan. Yun ang problema natin. Di ba? Kasi ang tanong dyan, kaya bang proteksyonan ng gobyerno natin yung ating mga mangingisda habang pilit pong sinasabi na ganito, ganyan. Yan. So, ganyan na po. No? Wala nang reklamo. At hindi ko naman sinasabing magreklamo kayo. Kami bilang mga tagapagbalita, binabalita lamang po natin. Iba na ang tono ng mga mangingisda ngayon simulang nung pinuntahan kahapon ni Secretary Piñol ng Agriculture at ni Energy Secretary Cusi. Si Cusi, bago pa man pumunta doon, talagang idinidepensa ng China na aksidente lamang. So, ganun na. Yan na. Ang tanong, safe pa ba ang mga mangingisdang Pilipino mangisda doon? Anong payo ngayon ng Philippine Coast Guard? Anong payo ngayon? Saan mangingisda? Anong payo? Sa gilid-gilid na lang ng dalampasigan. Kasi binigyan ng malilit na bangka eh. Yung bangkang dala nila, malaki. Yung pinalubog po ng bangka ng China, malaki. Basnig, malaki. Medyo lansya na eh. Yung binigay po ng gobyerno, malilit lang. Tama lang. Yung baroto. Sa Bicol, baroto. And pang-apatang tao siguro. Like yung napingas na bangka na lansya, malaki. Ayan. Ayos sana kung ganun kalalaking pinamigay. But the more important question now is, gaano pa kaligtas ang mga mangingisdang Pilipino? Ang balita kasi ngayon, punong-puno na ng mga Chinese militia ang South Philippine Sea, ang West Philippine Sea, na nagpapanggap pong mga mangingisda. Paano pa pupunta doon ang mga mangingisdang Pinoy? Moises Dilerio nasa Central Gisad daw sila. Oy, magandang gabi po sa mga taga Central Gisad. Sa Baguio City. Hi, thank you Moises. At sa tropa mo dyan, baka may mga nais kang batiin, i-chat mo para mabanggit natin. Kumusta ang barangay chairman natin dyan?
Si Kapitan yan. Nung election dito siya eh. Nung election dito siya. Pero hindi ko na nakita. Nakita ko ng pinuntahan ko sa barangay hall. Anyway, tuloy tayo. At ubos na yung ating report. Bilis naman ang ating oras. 7 minutes only remaining in our time. Samantala mga kaibigan, kagabi, actually, may kausap po akong kababayan nating announcer din sa Daragal Bay, si Mar. Lumabas ba yan? Mar lumabas. May sinasabi na sa Sorsogon ay scheduled for kaninang hapon, prayer rally din. At marami daw sa mga taga Bicol ang nakumbinsi na rin na pumasok sa KAPA. Mga 4 months na raw ang operasyon ng KAPA sa Bicol region. So therefore, marami na po mga Bicolano rin ang naadalihan ng pera. I think ang estimate daw ni Mar ay mga 500 lang, mga Bicolanong nakapag-invest din. Meron nga daw na OFW, ayaw nang mag-abroad kasi umaasa siya na meron siyang matatanggap buwan-buwan. O paano na ngayon? So, of course, isang tinig na nagtatanong bakit ipinatigil, dapat hindi daw. Yan. So, let us see. As of now, hinahanap po ng mga otoridad si Pastor Joel Apolinario. Dahil may mga kaso na. What I understand, again, ay large-scale staff, Wala pong piyansa. Pagka ganun, walang piyansa. Ang tanong dyan, mababawi pa kaya ng mga sumapi dyan yung kanilang mga pera? Merong senior citizen naglagay daw ng 250,000. Naglulupasay yung senior citizen. Nagtatanong paano pa niya mababawi. Diba? Yung mga nanonood po sa atin ngayon, baka magulat tayo, kasi nasa yellow at red alert daw po ang buong Luzon ayon po sa NGCP. Ano ba yung NGCP? National Grid Corporation of the Philippines. Yung National Grid Corporation of the Philippines, ito po yung linya ng kuryente na pag-may-ari po ng ito yung in between the power producers galing sa planta papunta po sa distributor. Sa halimbawa, planta ng halimbawa sa amin sa TV Albay, meron tayo diyan geothermal operations, may mga planta ng kuryente diyan. At pagkakaintindi natin, pumapasok po yan sa Luzon Grid. At bago bumabalik sa amin, pagbalik po sa amin sa TV Albay, napakamahal na ng kuryente. Pero galing sa amin yung kuryente. So, yung NGCP ho, private ang nagmamay-ari na niyan. Ibinenta ng gobyerno sa SM. Ki-SM na yan, NGCP. SM na yan eh. Lahat na lamang ng ating anong tawag dyan? Basic services ba yan na dapat ay gobyerno ang nagbibigay, nagmamantine, na supposedly wala nang negosyong pumapatong dyan, ay para bagang ibinigay sa bunganga ng buhaya na bahala na yung private operator na korporasyon. Sa pangakong magandang serbisyo lamang, bahala ng pagkakitaan ng taong bayan. Ganun eh. So lahat ng tubig, may mga water concessionaires, di ba? Kuryente, yan, lahat. Sa pribado na. Even kalsada, yung ating mga expressway, nasa pribado. May monopolyo, ilang pamilya lang nagmamayari. Ano ito? Commercial ba ito? Ramos. Ben Socapen Ramos Somar. Ano kaya ito? Tigil. Tigil na. Sabi niya, tigil na. Ben! Haba naman ang pangalan ni Ben. Ben, sabi niya, tigil na. Ayan. Thank you, Ben, sa pagsali sa ating program. Samantala, malapit na po sa critical level ang tubig po sa Angat Dam.
At pagka hindi daw nagbago, hindi umangat ang level ng tubig sa dam, ay mababawasan na naman po ang daloy ng tubig siyempre sa mga gripo natin. Yan po ang masamang balita, no? Sa ibang lugar, marami ng ulan, pero sa Metro Manila ay apektado pa rin. Central Luzon area at definitely yung mga lugar na naman yan ng mga water concessioners, no? Kaya't marami pong humihiling na i-deregulate na yung mahigpit na regulasyon po sa deep well. Kasi pinagbabawal po sa Metro Manila basta-basta pong magtusok ka ng lupa para maghanap ng tubig. At madideplete daw ang ano. Ewan ko. Ito ba yung mga mga lobby ng mga water concessioner para hindi sila mabawasan ng consumer? But when there's a supply scarcity, especially of water, tubig po buhay, no? Alam mo, mabubuhay tayo ng kahit isang buwan na pag hindi kumain. Pero 3 araw na hindi po kayo uminom, todas po kayo. 2 araw lang hindi ka uminom. Ari ka matodas, dehydrated ka na. Di mo ba? At ito pa ang mas matindi May magkasintahan mga kaibigan. Nanood ng sine. Sus Maria Josep. Hindi nakapagpigil yata yung magkasintahan mga kaibigan. Nadala siguro ng pinapanood. Doon mismo sa loob ng sinihan. Nagratratan. Ay nahuli ng gwardya. Diyos ko po. May kaso bang ganon? May kaso? Meron namang dyan, di ba? Meron namang sogo. Bakit bang sinihan maraming kababalaghang nangyayari, no? Nahuli daw, magkasintahang nagsisex sa loob ng sinihan. Mga kaibigan, napakabilis naman po ng ating oras at tayo po ay sumagot na ng diretso dito sa ating survey question. Tama ba o mali ang utos po ng Pangulo na pagpapatigil po sa operasyon ng Kapa? If the basis of the order of the President is the registration with the Securities and Exchange Commission, ay napakaliwanag mga kaibigan na may violation talaga. At true enough, meron po tayong tinatawag na freedom of religion because there are people who's crying for parang they're offended because parang ang depensa po nila ay pinapakikialaman ng gobyerno ng kanilang paniniwala. I think that is not the issue. Ang sangkalan po at dahilan, grounds po ng gobyerno na as I understand it, ay yung maling rehistro po nila. In fact, last year pa ho kinancel ng Securities and Exchange Commission because of so many complaints. Honestly, mga kaibigan, last year pa may complainant na po ako rito, OFW. Nag-invest ng 100,000 ni Singkong Duling, wala daw nakuha. Umiiyak. Nung sabihin niya, nang pinirmahan niya ay donasyon, sabi ko, kawawa ka naman. Diyos ko po, pinaghirapan mo sa abroad, pinangako kang investment pero pinapirma kang donasyon. Yun pa lamang mga kaibigan, sabi ng Securities and Exchange Commission, that is a fraud. Yung verbally ibang sinasabi doon sa pinapipirmahang papel. Anong habol po ninyo? Pagka nagkatakbuhan, nang pinirmahan po ninyong papel ay donation. Naintindihan niyo po ba yung salitang donation? Naintindihan niyo po ba yung salitang investment? These are two different animals. Ibang investment, ibang donasyon. Pag sinabi pong donasyon, pagkakaloob na wala pong inaasahang pabalik. Pag sinabing investment, paglalagay ng pera bilang negosyo at may inaasahan pong pabalik. Ano ang pinirmahan ninyo? Donasyon. Pero pinapangakuan kayong pabalik. But in physical, maraming sabing nakakuha daw ng ganito at mga yumaman na. Kaya lang, may kasabihan po tayo that the end does not justify the means. Ibig sabihin, anumang kaganda ang mga sinasabing naitulong na kung yung pamamaraan po ay mali, doon po pumapasok yung gobyerno
na i-regulate po yan sapagkat when it comes to investment operations ay may batas po tayo na nakakasako po dyan. Dyan, pumapapel po ang Securities and Exchange Commission. Thank you po sa inyong lahat na mga sumama sa ating palatuntunan ngayong araw po ng Huwebes ngayon. Bakit pa? Tayo po ay araw-araw. Salamat po sa inyong lahat. Nasaan na ba yung beauty queen natin na may t-shirt tayo? Florence, nasaan na yon? Si Patricia? Oh, yung doon sa DOH. Meron tayo, di ba? Hi, I'm Patricia. Nandiyan pa? Bukas, gamitin natin, ha? Panoorin natin. Ganda-ganda ng bata ngayon. Dapat nga bigyan natin ng show dito, no? Abogada. Katatapos lang ng abogasya sa UP. And I like to congratulate the mother na nag-iisa lang siyang nagtaguyod ng isang abogada. Sabagay, isang bata, isang anak. Congratulations na nakatapos na si Patricia, di ba? Patricia. Isang Bicolana, taga Daraga Albay. Taga Daraga Albay si Patricia. And she's an advocate of age awareness sa pangunguna po ng DOH. Mga kaibigan, sa ngalan po ng ating mga nakasama sa ating paglilingkod ngayong episode na ito. Sa studio, si Clarence Andaya at si Earl Lico Dacame. On remote, nakabantay po sa atin, Engineer Oliver Lico ang ating operations head. Creative Director Mark Anthony Reynoso. Creative Producer Carlo Reyes. Salamat po sa ating mga tagapanood, taga-subaybay at taga-suporta sa ating palatuntunan. Kagawad Raul Borihon, Idol, maraming salamat sa pagsilip sa ating programa. I hope makapagkwentuhan tayo pag nauwi ako dyan, ano? At kay Vice Chairman ng Philippine Online Broadcasters Association, Mario Batigas ng Latigo News TV. Thank you, partner. Kay Kuyang Jess Malbar ng CLMA. May sariling dyaryo yata ito si Jess, parang Jess. Thank you sa mga taga CLMA. Sa mga taga Metro Manila. Sino-sino pa? Sila Rolly Jola sa Subic Broadcasting Corporation, DWBL 1224 kHz. At sa lahat po mga nanonood sa atin. Thank you so much. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero. Sero na kami. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.